Magsasample tayo ng stucco flooring ngayon. First things first, linisin muna natin ito gamit ang vacuum para talagang free from dust. Prepare naman natin ang primer. I-mix ng part A sa part B. Gamit ang portable hand mixer, haluin natin ito. Apply na natin sa flooring natin gamit ang paint roller. Gumamit ako ng cloth type na roller dito. Then patuyuin natin ang primer ng 24 hours. Lightly sand using 400 to 600 grit sandpaper. Then linisin ulit. Ngayon, prepare naman natin ang Deco Quartz Floor Mixture. Ito yung magiging design ng flooring natin. May iba't ibang kulay ito na pwede mong piliin or i-mix. May 3 parts ito. Una, part A and part B muna ang i-mix. Then pag na-mix nyo na, saka nyo lalagay ang part C. Ito yung quartz sand kung tawagin. Then i-mix ng maigi. Gamit tayo ng spike shoes para makastep pa din tayo sa floor na ginagawa natin. Gamit naman ang trowel, i-apply natin ang Deco Quartz Stucco sa flooring. Parang same lang ito ng application ng Deco Stucco sa wall. Pero ngayon sa floor lang. Platan nyo maigi ang quartz stucco. Patuyuin din natin ito ng 24 hours. After 24 hours ng curing, apply top coat sealer para sa added protection. Another product unveil. Hope you like it. Don't forget to like, share, and follow my page Angel Jam. See ya!